Isang negosyong potok na naman ang handog namin sa inyo. At yan ang steamed dory fish na magagawa mo sa loob lamang ng 30 minutes. Halina't panoorin ang buong video at matuto ng negosyong madaling gawin, maliit ang puhunan, ngunit malaki ang kita. Gusto mo ba ng negosyong mura ang puhunan at sigurado ang kita? Mag-subscribe at pindutin ang notification bell dito lamang sa Yanami Lifestyle. Ang mga ingredients: 2 slices ng cream dory fish, 4 tablespoon ng garlic powder, 4 tablespoon ng butter, 2 tablespoon ng pepper, at magic sarap. Sa isang aluminum foil, ilagay ang isang slice ng cream dory fish. Budburan ito ng pepper. Tansyahin nyo lang kung gaano karami yung pepper, depende ito sa inyong panlasa. Mas maraming pepper, mas maanghang. Magbudbud din ng garlic powder. At lagyan ng magic sarap. Sa puntong ito, maaari itong baliktarin. Dito, ilagay din ang pepper, ang garlic powder, at ang magic sarap. Maglagay ng butter bago isarado ang aluminum foil. Sigurading maayos na nakatupi lahat ng dulo ng ating aluminum foil para hindi tumagas ang magiging sabaw ng ating cream dory pag ito in-steam. Sundan muli ang buong proseso sa isa pang slice ng ating cream dory fish. Lutuin na ating ginawang dory fish sa isang steamer sa loob ng 15 minutos. At pagkatapos ng 15 minutos, ayan na, luto ng ating steamed dory fish na pwede nang iserve habang ito'y mainit.
Again, thank you for watching your Nami lifestyle and see you again sa susunod nating mga videos. Thank you!